Palaman ka ba? Bakit? Kasi kulang ako pag wala ka. Hey guys! Welcome ulit sa aking channel. For today's video ay gagawa ako ng masarap at mura na Milo chocolate frosting na pwede rin gawing palaman sa tinapay. Sa malaking bowl, paghahaluin lang natin ang tatlong ingredients, 1 can ng evaporated milk, 2 tablespoons ng white sugar, at 3 packs ng Milo. I-mix lang mabuti hanggang sa ma-dissolve ang Milo powder at ang white sugar. Pag nahalo ng mabuti, pwede na natin itong i-transfer sa kawali. Isa lang natin ang Milo mixture ng mga 8 to 10 minutes or hanggang sa maging malapot ito. So, eto na guys, ready na ang ating Milo chocolate frosting. O, diba? Ang dali lang.